Good morning! Good morning! Tama, good morning! Goedemorgen, mga Inday! So, it's time for Savi to go... Waar? Oh! School! Alam niyo ba, mga Inday? May pinapasuta ko sa kanya na iba. Sabi niya, dinosaur daw. So, ayan. May isa siyang t-shirt. You let them show. Yeah, that is dinosaur. Dinosaurus. You stand and you show them. Kijk. Zeg maar, kijk guys, ik heb dinosaur. You stand here. You know, you stand, you show them. So they see. So, ayun na nga ang kwento, mga Inday. So, sabi ko, okay, susuotan kita ng dinosaur. Ayan, so, susuotan ko na siya. Tapos ipapares ko sana yung jeans. Alam niyo ba, sabi niya, wait. No. Alam niyo ba, sabi niya, no, I don't like that. Kinuha niya to sa cabinet, mga Inday. Yung isa pang, ayan, nag-iisang, pants niya na dinosaur din. So, ayan, oh my gosh. So, ganyan na siya, mga Inday. Siya na ang namimili. So, paano na lang? Kasi isa lang yung niya na dinosaur dito. Isa lang din yung sa pantalon niya. Hindi ko naman alam na magiging to sa dinosaur. My gosh. Wow! Vinit na school dan. Sabi, kijk. Ja, maar you're still not done. Niet klaar met eten, sabi. Kom. Tingnan nyo, humiga sa sofa. Okay, sabi niet naar school. Sabi, blijf hier. Okay. Sabi, blijf hier. Yay! Sabi, blijf hier. Kinako na ito. Snell now. My gosh, nag-iinarte siya ngayong araw sa pagkain. Usually, hindi naman. Mabilis yan siya. Yeah, Mar, this is for... Come on, sit here. Sa kita ng laruan. Ay, nako. Yeah, Mar, baka na school, ah. Snell. Is na now? Mama pak di? Is eten. medyo malapit na ang oras para kami umalis. Pero hindi pa nangangalahati yung kinain niya. So anyway, ayan, may pagkain sila din doon kasi nung first day nagdala ako ng pagkain niya. Tapos ayan, sabi it's okay not to bring daw kasi may may pagkain sila doon. So sama-sama silang kumakain, mga kids. Yeah. And alam niyo ba, mas excited siya sa new school niya kasi yung dati niyang school. Dati may iyak-iyak siya, ayaw niya. And mas kunti lang kasi yung mga bata doon kasi now madami siyang bata. So, SD. Kom na. Blij. Blij? Nee, ook blij. Nee, geen. Blij. Blij? Wow. Ayos na lang. So, kakita pa ng pupulutin, mga Inday. So, ihahatid ko siya sa school. And, ako naman, pagbalik ko, maglilinis ako kaagad para malinis na kaagad. Tapos, pupunta ako sa attic. Mag-start na ako manahi, promise. Wow, kijk. Ang ganda ng mga flower, oh. Wala. Yay, come here. Hi, my sun, mga Inday, pero malamig pa din, pero kere na. As long as my sun. Yeah, come here. Snell. So, mga Inday, nandito na kami sa school ni Dodong Gamay. So, and tingnan nyo, ang dami mga bike. Mga bike yan ng mga bata. Say, Dude, Mama! Oh, ayun, hatid ko na si Dudong Gamay sa wakas.
And as usual, excited talaga siya dito mga inday. Dumidiretso siya, hindi na siya nagbababay. Dati umiiyak siya. Pero ayan, okay naman. Mas kampante ako ngayon. So, dali-dali akong babalik sa bahay kasi maglilinis ako. Later. So, kararating ko lang sa bahay. Hindi ako nag-breakfast pa kanina. So, ngayon ako magbe-breakfast. Ay! Buti na lang hindi umapaw. So, alam niyo na palagi yung breakfast ko mga inday. Mix lang ng banana, avocado, grapes. So, hindi ko na inanuhan ng apple. So, okay na ako nito. Tapos, nalagyan ko lang siya ng iba. And, after nito, actually, hindi naman ganun kakalat yung bahay. Dito lang sa kitchen. Kasi, di ba, dito nag-prepare ng food, kasi iwanan lang, kagaya niyan. Ayan, yung kay Savi. Of course, si Savi. Or lahat ng mga bata makalat. Ayan. May pinagkakakalat siya ng mga cards. So, yun lang naman. Tapos, dun sa kitchen. So, ayan, pasintabi sa mga kumakain. Dito, okay naman. Walang problema. Dito lang talaga, ayan, oh. So, ayan, yung kalat. Pagpasensyahan nyo na. So, dito sa living room namin, ayan, okay din naman. Except lang sa mga, ayan, sa mga pillows. So, kailangan lang ayusin. And, aside from that, ayan, okay na si Inday. So, aakyat ako. Pupunta ako sa ate ko mga Inday kasi magta-try na ako mag-measure ng katawan ko. And, so, ayan, tingnan nyo. So, okay na. So, magta-try na ako mag-measure ng body ko mga Inday para mag-start na ako magtahi. Kasi feeling ko, ano na to, parang perfect time na to na para mag-measure ng, ayan, katawan ko kasi malaki na yung tiyan ko. Hindi kagaya dati. For example, gagawa ko ng maternity leave. Gagawa ko ng maternity dress. Tapos pag nag-measure ako, maliit pa yung tiyan ko. So, biglang gaganon. And hindi nakakasya. So, or talagang para na akong butete. At least ito, medyo parang sagad na siya. Kumbaga, kunti na lang yung ilalaki niya, mga Inday. And, paano kakain muna ako para, ayan, may time tayo. Konti sa paglilinis. And, akyat na ako. Ay. Later. Ayan, napababa muna si Inday. Kasi ano na, 12 plus na. So, yung sundo ko kay Dudong Gamay is 1:30 mga Inday. So, before 1:30, kailangan ko nang umalis. And, lulutuin ko muna to. Malalaking hipon kami dito. And, sasabawan ko lang siya. Si Savi naman, kumakain yan sila dun lunch. Pero, mamaya ako kakain. Lulutuin ko to. Pagdating namin, tsaka na ako kakain. Kasi baka gusto din niya. Kasi dun mga pa-bread lang yung lunch nila. Yun yung lunch nila dito mga Inday. Pero pag nakikita ni Savi na kumakain ako, so especially may sabaw, ayan, gusto din niyang humigop ng sabaw. So, simpleng ano lang to. Wala kasing sampalok dito. Wala din naman akong sampalok mix. Para sinampalukang ano sana, hipon. So, nilagay ko lang dito is, ayan, may sibuyas, luya, tsaka lemongrass, mga Inday. So, yun na yun. Fights na yun, basta may sabaw si Inday, di ba? Ayan. Kasi nung kay Sabi, mga Inday, wala akong gatas. So, ngayon, ito yung inaano ko. Uunti-untiin ko siya. May binili, medyo madami yung binili ni Dudong na ganito. Ayan, no, malaki siya. So, uunti-untiin ko tong sabuan para at least everyday makakahigop ako ng sabaw. And favorite ko nga din yung tahong eh, kaya lang medyo hindi pa ano yung tahong. Hindi pa season ng tahong mga Inday. Ayan, so kumukulo na siya. Parang madami ata to para sa akin. Para sa akin lang naman at kay Savi. And kung si Wibe, kulang pa to kasi wala siyang rice pinapares. Talagang ganito lang. Kunti lang yung rice niya. So, para sa akin, so, siguro, ayan, nag-ano ako ng 4 na malalaki. Ayan, ito bukas ko na to. So, update sa tinatahi ko. Ayan, hindi siya, syempre, hindi siya matatapos kaagad Kasi like, for example, ngayon, hihinto na ako. And, pag andito si Savi, di ako makakagawa. And mamaya if natulog siya, medyo iidlip din si Buntis. Kasi alam niyo na, need ko din ng rest. So yung mga ginawa ko today,
Ayan, labas tayo sandali. So yan, nagsampay ako mga inday. Habang may araw. Ayan. Ito kasi nung nakatulog si Savi nung isang araw, nakaihi siya. So dito, kaya, ayan. Labhan ni inday. And nga pala, if makikita nyo ito yung dating sofa namin. Di ba bumili yung nasa living room namin bago. Kaya, ito kasi nasa stock room namin. So, gustong i-dispatch ni Dudong. Sabi ko, ano ko, sayang. Leather to, mga inday. As in, leather siya. Sayang kung iaano lang. Kasi dito, pag mga hindi na ginagamit, talagang iaano na nila. Kasi minsan wala din kasi bumibili pag ibenta mo ng second hand. Kasi they will rather buy new. So, ito yung bago namin. Tapos ito yung maliit na, yun kasi pag ilagay namin yun dito, ayan, sobrang laki ng space. So, hindi namin ito malalagay. Ito yung mga wood para dito sa fireplace namin. And ito yung maliit na sofa. So, dito namin siya kasi pinaka place to ni Inday Gamay at ni Dudong Gamay, mga inday. Tapos ito, ayan, ibebenta namin to. Mawawala na tong cabinet kasi bibili kami ng cabinet din na nalalagyan ng mga box para sa toys ng dalawa. Kasi ngayon yung mga toys ng dalawa nasa stock room. Tapos if ever gusto ni Savi maglaro, ay pupunta doon, balik dito. So ang nangyayari, if gusto ni Savi maglaro, hahakot yung toys, lipat dito, tas ang gulo, tas hakot na naman papunta doon pag if ever ay itatago na. So kaya yan, nag-decide kami, bibili kami ng cabinet na mapaglalagyan ng mga dadak ako ng dadak. Grabe na pala ang kulo ng hipon ko. Tuloy. Tuloy. Shoutout nga pala sa mga bagong subscribers. Naano ko kasi na medyo tumataas yung subscribers namin, pero hindi sila nagko-comment. Nagsusubscribe lang. Pero salamat naman, mga Inday Dudong. Sarap. Lagay ko na lang to. Kasi hinaf ko yung bouillon, mga inday, pero lagay ko na lang siya. Full. Kasi parang may kulang. So, ang sarap nitong sipsipin ng ulo. Ayan. Sarap. Feeling ko kakain din si Dudong Gamay plus rice. Satisfied na naman si Buntis. So, magpe-prepare ako muna. Sandali. Sa pagsundo kay Savi. And see you later, mga inday. More moments later. So, mga inday, andito na ako sa school ni Dudong. And, ayan, I hope Dudong is doing well. Nakikita nyo, mainit ang panahon, mga inday. Ayan yung mga parents nag-aantay din. Ayun si Savi naglalaro. Savi! Hi! Hi! So, ayan mga inday. Nasundo ko na si Dudong Gamay. Hello! Sa hello! At, ayan. Wala kami mga jacket kasi biglang as in uminit. Oh, wow! And always, pag sinusundo ko siya, very good palagi. Wow! So, very good palagi ang feedback ng teacher. Like, he can play alone. He can also play with other kids. And, very good siya sa pagwiwiwi at pagpupupo kasi nagsasabi siya. So, believe sila kasi at his age, mas, siya, independent na siya, mga inday. So, yun palagi yung sinasalubong, tas magaling mag-football. So, yun yung mga, nila. Have you kakakaita? Yeah, did you eat? Yeah. What did you eat? What have you eaten? Apple. Apple? And? Alin apple? Alin apple. Geen brood? Ook brood? Nee, apple. Oh, apple lang daw. So, buti na lang. Sasabay kami magkain mamaya. Apple. Yeah, apple. Okay, come here. That is ba. So, mga inday, nakidaan siya. Ayan, mag-slide daw siya. Yeah, careful. So, ayan, tingnan natin.
Twee. Woo! Now, come. We will go home now. Nee. Oh my gosh, yung mga inday, ang init. Sige, pagbigyan natin. Sandali lang. Ayan, magsiswing siya. Yay! Huh? Yeah. Right? See? Yay! Now, wait. Woo! Uh-oh. Moments later. Magandang hapon, mga inday. So, kagigising lang ni Dudong, oh. Ayan. So, gamit niya yung phone ko. Kasi, may nag-aayos ng internet sa labas, mga inday. So, inaano nila sa loob ng lupa. Sa loob. Sa ilalim ng lupa, mga inday. So, di ko alam baka yun yung reason bakit wala kaming wifi. Kaya gamit niya yung phone ko. And ako din, medyo nakatulog din ako. And hindi ko na na-video kanina yung... Ayan. Actually, pagdating namin, kumain talaga ako kasi gutom na gutom ako nung niluto kong hipon na sinabawang hipon. Kaya lang hindi ko na video kasi nag-live ako, mga inday. So, ayan. Yung mga chika, ayan, sa live. Sa live namin mapapanood. And ngayon, mga inday, it's mga 4:30 na siguro. So, kukunin ko na yung mga labahan ko doon kasi feeling ko mga tuyo na yun. And kasi whole day kasi nag-araw ngayon. So, after nun, tutupiin ko siya para pagdating ni Papa, okay na. Tapos after ko siyang tupiin, ayan, magluluto na ako for dinner, mga inday. Dadating lang ni Dudong. Yeah, tingnan yung ginawa ni Sabi sa mga shoes niya. Makati? Alay, mama. Gusto niyang hawakan. Yeah, you show them. Tellen, hoeveel schoenen heb jij? Voor mij. Ja, kom. Tellen, hoeveel schoenen? Kom, tellen, eerst tellen. Nee. Ayan. Ito yung favorite ni Papa na. Yung garden niya. Yan na yung new love niya, mga inday. New love ni Dudong. Sabi, this is... gusto niyang agawin yung camera. Tapos ito na yung para sa manok. Ayan, new love again ni Dudong. Manok at rabbit. Sabi? Sabi. Doe eens een beetje lief. Oh my gosh. Where is your schoenen, Sabi? Wala siyang sapatos. Ik denk dat ik hem weghaal. Kaya Gewoon met dit. Gewoon met dit. Oh my gosh, mga inday, sorry mga inday, siya yung nag-vlog kasi inagaw niya. Yeah, you show them, tellen hoeveel schoenen heb jij? Nee. Kijk maar, tellen. 1, Ja? 2, ja, kom maar. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 6 schoenen? 8, Isa-isa niya. 9, 10, yeah! 10 schoenen. Oké, kom maar. Hi guys, Hi guys, Moza. Ik ben Savi. Zeg maar, ik ben Savi. Soon after. Lagay ako nito. Medyo nilalamig ng konti si Inday. So, ayan. Double purpose tayo. Naggigisa ako ng meat ng baboy. Tapos, ihahalo ko tong mushroom mamaya. And, at the same time, inopen ko na din to mga Inday. Ayan. Mag-discarte na tayo for dinner habang nasa garden si Dudong. Tapos, ipiprito ko to. So, gagawa ako ng salad. May tira kaming gulay kahapon. May mushroom pa kami dito. Ay, broccoli.
Tapos konting gulay. Tapos ito yung salad. So, ito white cheese, ito mushroom, bell pepper. May sauce na kami para sa salad, kamatis, tapos green apple. So, yun yung inimix ko. Wala kaming carrots, mga Inday, naubusan na kami. Tapos, ito yung ipiprito ko. Ayan. So, ito yung sauce namin sa broccoli. So, yun na mga Inday. 5 na. So, kailangan maubos yung gulay. Maubos namin yung gulay kahapon. Para, di ba, walang sayang. Para bukas, panibago na naman. Siguro magsi-sweet and sour shrimp ako bukas. Hindi ko alam. If, yun. And mayroon pa rin kaming spare ribs dito. So, depende. And, ayun, nagpapasalamat nga pala ako kasi yung last vlog ko, diba, malungkot. Ay, nako, sunod-sunod yung lungkot. Kasi, syempre, sino ba naman ang hindi kakabahan? Baka maging positive si Dudong. So, ayan, praise God. Buti na lang, negative siya. And, ayan, back to normal uli. Kasi, diba, ang hirap na nasa taas siya palagi, nandito kami. Tapos, separate ng pagkain, ng pagtulog, diba? So, at least, okay na ngayon. Okay na yung, back to normal uli, mga Inday. Moments later. Mga Inday, dito kami kakain sa garden. Ayan, sa labas ng bahay. So, that's our dinner. And? Ayan, palagi yan siya masarap. So, ito yung salad, milk, and then for Sabi. Say hi. And say doy guys. So, that's all for today. Thank you for watching po. Bye. Bye-bye. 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 Matahad. Bye-bye. Ang Papa Oak. Bye-bye. Bye-bye. Talagang magalaw na si Inday Gamay, mga Inday. And, in less than 2 months, ayan, tinadya ka na naman ako. So, in less than 2 months, makikita na natin lahat siya. Love, in less than 2 months, Inday Gamay will come. Maano na, magulo. Kung magulo ngayon yung bahay, mas magulo na, mga Inday.